So, hi Webbies! Welcome back to my channel right here. And as you can see from the title, this is gonna be like a mini preview of Blythe Cosmetics. So, nakita ko siya sa stall ng Careline today. And I, well, swatched everything for you guys. And saw the prices as well. So if you're interested on picking up something, then alam niyo na kung magkano siya and how some of the products performs. Like you can see the liquid eyeshadow on my eyes and swatches on my arms. So before we go and see all those products, I'm gonna remind you to give this video a thumbs up because it helps a lot, and of course subscribe down below and be part of this insane little squad that we have here, and of course ring that notification bell and be notified with all of the business that is happening on this channel. And without further ado, so, yan. Sabi yung sister ko kay Andrea Brilliantes. So, ayan, meron siyang light collection. So, okay lang. Meron. So, ito yung face palette. Ano to? 312 Twilight. Tapos, same. Hindi. Ito, Eclipse. 311 Eclipse. So, medyo mas dark yung colors nito. So, magkano siya? Parang ito yun, di ba? Maano lang yung packaging. 245. Not bad. Stardust. Parang malaki to. Ano? Ito yung Stardust palette. So, ito siya. Tingnan natin. Mini review lang. Okay, so ayan yung colors niya. Let's see the first one. Medyo powdery. Parang medyo powdery. Yung pangalawa, ay, ayan, medyo cold. The rose gold one. Wow. Ano ba sa rose gold or ano? Rose gold. Try mo yung rose gold. You don't really see it. Medyo may effect siya. Tingnan ko sa kabilang pisngi. My nose is glowing like the sun. Sa kabilang pisngi. Blend mo pa lang. So, medyo parang malalaki yung ano niya, sparks ng glitters. Diba? Diba? O hindi? Ito, polvo. Di ba medyo powder siya? Ang puti! Alin yung white? Yung white ba yung ginamit mo? May gold ang ganda sa ilong mo. Tingin. Maganda siya kung medyo dark skin yung complexion. Okay, so tingnan natin yung iba. Okay, so sobrang cute ng packaging niya. Like you can see. Diba? Sobrang cute niya. And affordable siya, $245. So, ngayon ko lang na-realize, meron pa tong nasa ilalim. Like, if you open this one, meron pa siya dito na parang lip tint. Hindi. Lip tint for your face. So, parang blush on duo. Lester mo ako rin. Taga lang. Oh my God. Drunk blush. Maganda ba? Blendable ba siya? Blendable ba siya? Madali lang. Oily? Hindi. Oily. Anong finish niya? Powder or? Wala, parang wala lang. Wala lang. Tingin mo, ano siya?
Pwede siya for everyday Pwede siya for Wala nga. Wala siyang So, re-recommend mo pa siya. Pwede siya sa high school. Sure. May mga dito eh. May liquid eyeshadow pa to. I can... Ito! Mapakita sa kanila. Meron siyang liquid eyeshadow. Bright na natin. Meron siyang liquid eyeshadow. So, ang ganda ng packaging niya, in fairness. Ang cute kasi mukha siyang universe. So, swatch natin yung una, which is links. Okay, so open natin siya. Okay, so yung applicator niya is medyo manipis. Ding. Ganda. Ganda yung color ng links. Okay, so the next one is Cassiopeia. Cassiopeia. Yeah, Cassiopeia. It's medyo pink siya. Pinky. Oh, damn. It's not there. It's not. Where's the pigment, girl? Oh, it's not there. Kala ko medyo magiging visible na pink siya na ganon. Ang vibrant na dito. No, it's not there. This is Pegasus. Okay, ang ganda ng mga pangalan niya, in fairness. Fairy. Para siyang Greek goddess, Chuju. So, ito medyo parang chrome. Okay. Para rin siyang yung gold. So far, maganda yung dalawa niyang color. Actually, try natin yung pink sa mata. Parang maganda to kahit medyo clear siya sa mata. Ay, shucks. Di ba? Shucks. Di ba maganda siya? Ginagamit sa mga K-pop Di ba maganda siya kahit medyo clear? Lalo na pag on the go ka. Lagyan mo sa akin yung gold. Parang pag on the go ka, tapos, di ba ang ganda ng effect? Lagay daw natin sa kanya yung gold. Babali sa akin yung mga dark. Ito, yung dark one. Ang dami. Okay, so ang medyo lang dito, dapat mabilis mo siya i-blend kasi mabilis siya natutuyo. So, oh my god. Pero, ayan. So, ayan. Maganda siya. Okay. Cloud pink. Cloud pink. Maganda yung ano niya. Maganda yung consistency niya. So, swatch natin siya dito. So, talagang para lang siyang tape. So far, parang ito yung pinaka-favorite kong color, which is Nebula. Taray, okay. So, and that is Cloud Tint. So, here it is. It looks like this. Yan. So, mura lang siya actually. 195 lang. So, wow. Wow! So, meron din siyang Majestic matte lips, which is 165. Very affordable din. And, ito yung mga kulay niya. So, ang dami niyang kulay dito. Like you can see. Ayan nga, ang ganda pati nung mga itsura niya. Tapat mo dito. Ang ganda ng mga kulay niya. I don't know kung kapareho ng kulay ng tubo. Tingnan niya natin kung blue yung loob nito. Oh, wow, blue nga talaga siya. Okay. So, yung orange. Let's see. Okay. Medyo nag-ano siya. Ano ba sa kabaw nila? So, ayaw mag-focus ng camera. Ayan. Bigla nag-nudish dun sa ano. Oo, bigla nag-nude nun sa ano. Brown. So, itong brown. Let's see. Sabi niya. Brown. Okay, so this is titania. Okay, let's go. Tingnan natin kung ano siya, kung pigmented. Para siyang plum. Para siyang medyo oily. Hindi siya entirely matte. So, Hindi pa igagano ko sa tissue. oo, parang comfort matte siya. Pero, okay. So,
That's amazing. Meron siyang eyeliner duo stamp. So, hindi ko makita yung tester nito dito. Pero, ayan, meron siyang duo stamp. Wait lang, hindi ko makuha to. Ito yung ginamit natin sa mata natin. Which is 195. So, mura lang din. And meron siyang eyeliner. Ano ba to? Oh, perfect brow. So, sa pangkilay, kompleto siya. 265, medyo mahal. Medyo may kamahalan siya. So, ayun. Ito yung bago sa Careline. So, Para nagustuhan niyo yung mini review. so natuyo na yung Careline habang naglalakad kami sa Blythe Cosmetics and oh my God! Hindi siya nawawala! So, yan. Pag nalagay niyo to sa mata nyo, for sure, siguro mag-stay siya buong party or buong gabi. So, buong taon, habang buhay. Okay, so I hope I helped you guys out with that little preview. Everything, mukhang amazing lahat ng products and it is very affordable. So, if you wanna check those out, you can go to Careline stalls at Watson's or SM department store. They're available, and if you want more of this types of previews, not really review, but kind of a sneak peek of the new products in the drugstore, then just hit the comments down below. But yeah, that is it for me this night. And of course, like I always said, rapid fire, like, subscribe, and click that bell, and I'll see you puppies on the next review.